Hey guys, welcome back ulit sa Calay Plants. Ako si Mark at ito naman yung isang daily care guide para sa mga succulents. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung Echeveria na Topsy Turvy. So sa profile ng halaman na ito guys, nabili ko to October or November ng 2020 last year. Nabili ko to sa market dahil common ng succulent na ito. So may roots ito nung binili ko, hindi siya galing sa box pero galing siya sa pinggit. Sa background ng halaman na ito guys, ang Topsy Turvy ay isang cultivar ng Echeveria runyonii. So, yung runyon niya, guys ay flat yung leaves nun. Pero itong topsy-turvy ay nag-curve papasok yung leaves niya. Nag-fold inwards. So, ganyan yung itsura niya. So, yan ay stable na mutation o parang monstrous form ng Echeveria runyoniae. Pero, yung flowers ito guys at yung leaf color niya ay halos same lang dun sa plant na yon. Masasabi ko din guys na ang cultivar na ito ay medyo matagal na sa market kasi nung nag-umpisa ako na mag-alaga ng mga succulents, ito na talaga yung madalas kong nakikita na isang kakaibang itsura ng succulent kasi nga napaka-unique niya. Hindi na siya bago sa market, matagal na tagal, matagal, -tagal na itong variety. Pagdating sa kanyang shape guys, napaka-tight ng kanyang rosette so may kita nyo dyan. At yung kulay niya ay silvery na gray at makapal din yung kanyang farina. So hindi siya manipis na farina yung farina niya na makapal, yun yung nagbibigay sa kanya ng whitish na silver na kulay. At ganoon din, masasabi ko na napaka-tight nga ng rosette niya kasi fast grower siya, mabilis siya nagpoproduce ng mga leaves, mabilis siya mapupuno yung kanyang uh, rosette. Pero pag ulan siya sa araw guys, no, pwedeng medyo mas maging loose yung itsura ng inyong mga topsy-turvy. All around, masasabi ko na easy lang tong succulent ito para sa mga beginners. Medyo adaptable siya, hindi siya maarte na halaman. Hindi siya yung halaman na prone sa paglalagas ng mga dahon. Pagdating sa care guide sa halaman na ito, sa kanyang potting mix, kailangan niya yung fast draining na soil kung may experience na kayong gumagawa ng inyong sariling pating mix at meron na kayong gumagana na formula para sa inyong mga succulents, gamitin nyo na lang yon Pero kung wala, pwede kayong mag-start sa mix na 70 to 30. So, 70% na pamis, tapos 30% organic material gaya ng carbonized rice hull o kaya composted na rice hull. Sa pag-acclimate, masasabi ko na madali lang i-acclimate tong halaman ito. Siguro meron kayong ibang experience sa pag-acclimate ng inyong runyoniay kapag wala siyang roots pero ito kasi sa akin mabilis lang dahil rooted naman siya, tinanggal ko lang yung lumang soil niya saka ko siya nirepat dito. So may roots siya na buhay kaya mabilis siya na nakapag-adjust para sa akin. Pero kung wala siyang root sa inyo guys, masahan nyo, mabilis lang din mag-root yung Echeveria na ito. Maraming ako nakikita iba, no? kahit iwanan lang nila ito habang ini-air dry, magpoproduce na siya ng sobrang daming air roots. Pero yun nga, dahil manipis yung mga dahon niya guys, pwede rin siyang mawalan ng leaves habang nagpoproduce siya ng bagong mga roots. Sa light guys, maganda sa kanya yung 5 to 6 hours na direct sun para ma-maintain niya yung closed na shape niya, na rosette niya, na gaya niyan. Pero kapag binigyan nyo siya ng less sun, guys, kapag kulang siya sa araw, mapapansin niyo na hindi na compact yung rosette niya, medyo maluwag na, magkakalayo na yung leaves sa isa't isa. At ganoon din, yung kanyang monstrous form nga na folded inward yung leaves niya, pwedeng magfold pabalik yung leaves niya. Hindi na masyadong folded, medyo nag-open na yung leaves niya medyo nagiging flat na sa dulo siguro magiging parang babalik siya sa runyon na original na form niya no ganyan yun guys kapag kulang sa araw kasi nagpo siya ng mas maraming surface para mag-receive ng mas maraming sunlight pero kung maraming siyang sunlight guys ipo-fold niya yung leaves niya para less yung sun na ma-receive niya protection sa sobrang init pero yun nga dahil meron siyang ganong adaptation sa sobrang init guys kaya niya rin yung full sun na araw kahit maghapon Basta established na yung inyong mga succulents. Marami na siyang roots sa ilalim. Hindi siya prone sa sunburn. Dahil nga makapal yung farina niya, gaya niya, no? makikita ninyo. Hindi niya kailangan ng sobrang daming protection sa araw. At mas titingkad pa yung kulay niya guys kapag mas marami siyang araw na na-receive. Re Pagdating guys sa watering, may kita ninyo na kapag madali nang ma-fold yung leaves niya, gaya yan madali nyo na itulak, hindi na siya lumalaban kapag tinulak nyo. So, yun, kailangan na niya yun ng dilig. At yun nga, kapag dry na dry na talaga yung soil niya. Pero pag moist pa yung soil niya guys, kahit uh, na bend yung leaves niya, huwag nyo muna siyang diligan. Hintayin nyo, nyo na mag-dry thoroughly yung soil niya bago nyo siya diligan. Mapapansin nyo dito na habang nag-acclimate siya, nagpaproduce siya ng roots, mabilis siyang maubusan ng leaves. So kapag naglalagas siya ng leaves guys, huwag nyo siyang didiligan kaagad kapag moist pa siya. Kasi ginagamit niya lang yun para makapag Pero kapag rooted na siya, hindi na siya maglalagas ng leaves at kapag niyo, nyo, magpoproduce na siya ng panibagong growth. So, huwag kayo masyadong mag-alala guys kung mabilis na naglalagas or natutuyot yung leaves nito sa ilalim. Natural lang yun sa kanya. Pagdating sa problem guys, medyo prone ito sa mealybugs, sa insect infestation. At ganoon din, mahirap nyo makita na meron siyang mealybugs kasi nga yung shape niya ay folded. So, marami siyang singit-singit na baka mahirap ninyong masilip. At dahil nga sa farina, baka ayaw nyo siyang hawakan, no? So, kung may mealybugs siya, gumamit na lang kayo ng systemic na insecticide gaya ng Starkle G na ilalagay nyo sa soil tapos i-absorb ng halaman at yun na yung papatay sa insect kapag kinagat ng insect yung halaman niyo. Pero ganun din, maganda para maiwasan nyo yung problem sa succulent na to, maganda dapat yung pati mix niya, hindi siya laging nababasa ng sobrang tagal at hindi rin siya natutuyo sana ng sobrang tagal. Kasi pag naging weak yung inyong succulent guys, ay pwede silang lapitan ng mga insect. Kaya medyo common na sa akin ito, baka magkaroon kayo ng mindset na pwede nyo na siyang iniglik kasi easy lang naman siya lumaki, easy lang naman siya alagaan. Pero kapag niniglik nyo din tong halaman na to guys na walang dilig, yun nga, pwede rin siyang lapitan ng mga insects. Kaya huwag nyo na rin sana siya na iniglik ng sobrang tagal. Kahit kaya niya na walang tubig ng medyo matagal, pero bigyan nyo pa rin siya ng tubig pag kailangan na niya. Huwag nyo siyang iwanang dry ng sobrang tagal. Ngayon guys, pagdating naman sa pagpropagate ng topsy-turvy, pwede nyo siyang ipropagate via leaf siguro. Kapag meron na kayong malaking leaf sa halaman ninyo, kapag sobrang kapal na ng leaf talaga niya, no? Huwag naman yung ganito ang bata pa kasi baka masyadong maliit yung pups na lalabas kapag kinuha nyo to ng leaf. Pero kahit hindi nyo ito kuhaan ng leaf guys, kapag lumaki ito, natural lang sa kanya produce na produce ng sobrang daming pups sa ilalim. Marami akong nakita ang mga topsy-turvy na nagkukulumpon lang talaga yung pups niya sa ilalim. At ito nga siguro, um, ay hindi pala ito yun. No? May iba kong si na nabenta na marami na talagang pups. Nabili nga siya kasi marami siyang baby sa ilalim. Ito, medyo bata pa siya at medyo establishing pa siya dahil bago pa lang siya sa akin. Pero maasahan ko na ma-produce na rin ito ng pups sa susunod. Ngayon guys, kapag nakikita nyo nagkukulumpon yung pups niya, huwag nyo isipin na nasasakal yung babies na yon. Hayaan nyo lang sila na magkulumpon. Kasi pag tinanggal nyo sila na sobrang bata pa, hindi sila lalaki. Hindi sila makapag ng easily compared kapag mas malaki na sila. So masasabi ko sa inyo guys na kahit nagkukulumpon yung mga pups niya sa ilalim, hayaan nyo lang na lumaki yung pups na yon. Mag-adjust sila eh, sa sarili nilang size. Either lalabas sila doon sa ilalim para makapag sila ng mas malalaking roset uh, rosette pero mag a sila ng sarili nila. Hindi sila masasakal doon, hindi mamamatay yung babies na yun. Basta hayaan nyo lang na connected siya sa mother plant para may energy sila na mag ng panibagong mga growth. Yan guys, kung ma-experience kayo sa inyong mga top terbi kung nagkaroon na kayo ng problema dati sa halaman na ito, paano nyo sinolve yung inyong problema na yon or halimbawa nakapag-propagate na kayo ng top turvy sa sarili ninyo, no? Sana i-comment nyo dyan sa baba yung mga tips din ninyo para sa halaman na to para matulungan natin yung mga beginners na gustong mag-alaga din ng Topsy Turvy. Pero kung nagustuhan niyo 'tong Care Guide na 'to guys, sana i-like niyo 'tong video na 'to. Sana mag-subscribe kayo sa chan dito sa channel. Maraming pa tayong gagawing mga care guides para sa iba't ibang klaseng mga halaman. Pero ngayon, hanggang diyan lang muna 'yung care guide natin at kita-kits na ulit sa susunod na video. Bye-bye.